Hello ka-organic! Welcome to my vlog. So before ako magpatuloy sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, please click like and subscribe para updated kayo sa next video na i-upload ko. Thank you very much. So ngayong hapon is nag-harvest tayo ng ating purple corn. Ayan yung na-harvest natin. Ayan pa yung mga balatan pa natin sila. And then ito yung balat. Ayan po si Sir Alex. Hello Sir Alex! Yan, siya yung nag-harvest na mais natin. So, yun na muna for today's video. Thank you for watching and see you to my next vlog. Go organic! Purple corn!